Hi guys. Magandang araw, magandang hapon. Ayan. Matagal nagbabata ako ng mangga dahil matagal na akong naghahanap ng mangga. Medyo ilang araw na akong nag-crave ng mangga eh. Wala lang kasi sa Aldi guys. Tayo kung pumunta ng Lidl or any ano kasi nga malayo ko dito sa amin. So yun. Ang malapit dito sa akin is Aldi ba. Tapos medyo malayo sa amin iba kasi kailangan ko mag-bus. Alam mo yun? So yun. Pwede din naman maglakad, pero malayo siya lakadin ba? Ang mabilis na ano is Aldi talaga guys, ito sa amin. At wala. Tapos pagpunta ko ngayon, meron. So, nakabili ako guys, isa. And mukhang tama naman itong nakuha ko guys na ano. Maniba. Ano pa siya? Hindi siya ganun kalambot at hindi siya ganun ano. Pero alam nyo, kahit na ganito green, parang mag-green, matamis pa din sila. Wala silang mangga na maasim. So yun, but yeah, it's okay also. Aray ko po. Yeah. Hinugasan ko na yan. So, ano na lang natin. Hinugasan ko na to guys, bago ko anuhin. Tsaka, whoopsie. Uy, parang crunchy niya kasi fresh na, parang fresh deliver kasi kahapon wala eh. Sa Aldi din ako kagahapon eh, wala. So yun. Cravings na naman ako. Yung mangga. Ang bango-bango niya, akala niyo ba? Fresh na talaga. Fresh yung lasa niya. Ayan o, pagka hinihiwa mo ko, hindi tunog kasi nga, hindi na mapaghintay. Ba? Sarap. Grabe yung cravings Yung mangga sa atin, yung mangga na yung matamis ba? Hirap maghanap dito. Maswerte yung mga malapit sa Filipino store talaga kasi dito parang wala masyado akong nakitang Filipino store malapit na sobrang lapit sa amin. Sa iba parang nakakabili sila ng mga saba, ganyan. Ako, hindi ko pa na-experience bumili ng saba. Alam mo yun, sobrang tagal. Yun ang namimiss ko guys, nilagang saba, nasaging. Alam mo yun? Yun ang sa parents ko, yun ang aming pagka wala kaming bigas, yun ang aming hapunan, ganyan. Alam mo yun? Nakakamiss siya. Sobra yung saging, yung kamote, ganyan. Yung kamote talaga natin. I miss it. But yeah, look at that, oh. Bubudburan ko lang siya ng asin. Ganyan ako kumain ng mangga, guys. Budbud lang ng asin. And okay na. Yun. Ang sarap. So, let's have a mango mukbang. Mango mukbang. Ayan. Sarap. Naglalaway na ako kanina pa anyways. Dapat ilalagay ko pa siya sa ref bago ko siya kainin, no? Para medyo malamig-lamig ba? But I cannot wait it anymore and I need to eat it because I really crave for mango. So, kain tayo guys. Ang sarap po lang ko. Maramdaman mo talagang fresh. Ako lang naman kumakain nito kasi yung aking sour bells siya mahilig dito. Sarap. Kamahalan lang. Isa yung naabangan ko. Pagka fresh na deliver, ganyan, mahal siya. Pagka, medyo matagal na. O nagsisale sila ng 99 cents, ganyan. Ito, 160. 1 euro, 160 cents. Mahal, di ba? Masa nga, ang 2 euro pa. Masa nga, 3 euro pa. Yun. Ang sarap na talaga.
So yun, thank you for watching. Lucy! Smile! God bless us all.